Dahil sa tahong, maraming nabuo na trabaho dito sa Yabong. Yung dumadaan na mga biyahedor, hinihintuan kami ng yun lang pakabinta namin. Nung umaabot po yung mga product namin, hanggang Davao, Maynila, Bicol. Project ng nanay ko, diyan po nagsimula yung tahong crackers. Yung pagtatahong dito, malaking naitutulong sa mga tao. Mula noon, malaki ng pinagbago ng Yabong dahil sa pagtatahong. Tapos dito na maraming nag-try, nagtinda-tinda. Pag may dumadaan na sasakyan, binibinta nila. Tapos hanggang na mayroon na nagka-interest, may pumunta dito na parang Chinese. Dati kasi yung dinideliveran ng tahong hanggang ano lang, sa Eastern Samar. Tapos Silago, hanggang na mayroon na taga Katbalugan, nag-ano sila dito, nagkumuha ng produkto ng tahong, dinala sa Maynila. Tapos yung sinasakyan, barko. Tapos hanggang yung Chinese na yun pumunta dito, nag-try, pumasok sa Mindanao. Dahil sa tahong, maraming nabuo na trabaho dito sa Yabong. Sa Liborer, may naglilinis. Siyempre para malinis yung inaanuhan ng tahong. Tapos nagaano ng tubig, kumukuha ng tubig para buhusan yung kinargang tahong sa sasakyan. Tapos yung harvester, yung nag-aalsa ng isang sako. Oo, nagbubuhat. Yung hindi kasali, nakakapamulot siya ng tahong, yun na yung ginagawa nilang yung kita doon, yun ang pinaka-income nila. Nandyan nagdi-deliver yung katulad ng mga driver, pahinanti. Umaasa din sila ng pagtatahong. Yung kawayan, yung bago mo iusok yung kawayan, anuhin mo na yun, tataisan ang tawag dito sa amin, pagtais. At saka pagkasunod nun, iaano siya doon kung iuusok na, ang tawag doon, magpapausok. Ang ginabot na, yung tapos ka na mag-harvest, ang tawag doon, yung nakuha pa ulit na kawayan, dahil babalik yun, ginabot.
Mga 6 na tao ang gumagawa niyan. Mayroon din dyan mga nagtitinda ng pasayan, nagtitinda ng mga sisi, talaba. Yung isda, mayroon din. At saka tahong. Dahil number 1 dito yung tinitinda tahong. May tahong meat, tahong cracker, tahong nakabatil na tahong, adobo, relino. Marami. Hirap yung ano namin ngayon dito. Pahirapan yung ano ng tahong pag-deliver. Kasi ano nangyari sa San Juanico yung hindi pwede madaanan ng truck na yung kinakargahan namin na yung mga malalaking truck. Kargahan ng tahong. Yung ano kasi yung maliliit yung sasakyan lang ang dumadaan doon. Ang kinakargahan namin ng tahong. Kasi bawal daw yung daanan ng malaking truck. So, nangyari sa San Juanico yung nire-repair daw. Siguro yun lang. Yung nakaraang Mayo lang siguro yun eh. O ngayong Mayo lang. Nalaman. Katapos ng eleksyon. Kasi hindi madaanan ng mga truck. Yung mga galing sa Davao na malalaking truck. Hindi kadaan. Binabags yung truck. Dumadaan sa bags talaga. Pagtawid ng San Juanico. Sa Marlite. Wala na kayong ibang mababag sa kanya talaga? Davao ang pinaka-number 1 na ng tahong. Pinaka-number 1 na kumukuha ng tahong talaga. Pinakamalaking walang kita. Standby ka. Di-off. Sana maayos na yung San Juanico, madaanan na, maging normal na. Yun lang naman, maging normal na para hindi mahirapan yung pagtawid ng mga produkto. Oo. Tsaka ang laki ng expenses ng papunta doon yung nangyari sa San Juanico. Expenses pa lang malaki na. Malaki ang puhunan, yung binta, ganun pa rin. Yung kita, liliit. Ganun pa rin yung doon, bili. Oo, yung kita, ganun siya. Liit din, ganun siya. Kasi malaki yung expenses. Sa biyahe, dati isa lang yung babayaran, yung truck lang, yung pamasahe lang, 300 per sako lang. Ngayon, marami. Papuntang Tacloban lang, babayaran yung driver, yung krodo. Tapos yung pag-transfer ng tahong. Papunta na naman sa Leyte, iba na naman, babayad na din ng driver. Tapos yung pagkain nila, yung tahong na naman, pamasahe. Hanggang doon sa pagtawid na naman papuntang Lipata, Davao. LD, Gabiola, 16 ako. Tagal na ko ito. Midad pala ko ng 15 yata, 15 taon. Oo, tagal na. Mga buhay pang mga
magulang ko noon. Sa amin dito lang, nagre-retail lang kami dito. Yung dumadaan na mga biyahedor, bibiyahe, yun lang ang aming pag hinihintuan kami ng yun lang pakabinta namin. Kailangan may maraming huminto para bumili. Yung amin dito, buhay-buhay. Kasi pagkataon kasi, yan ang pinakamadali namin na hanap buhay. Madali kayo bili ng bigas kasi madali ito mabili. Lilinis ako ng tahong para ibenta. Kasi mas magandang lilinisan kasi yung mga bumibili, hindi bumibili ng marumi. Kailangan talaga malinis na. Yan ang namin dito, diskarte. Tapos kami naman, pag dito na sa ibabaw, kami nagbibindor. Tsamba lang kung dito sa amin nakahinto ang sasakyan sa amin. Pag dito sa iba nakahinto, sa tindahan, sa kanila rin. Hindi na kami tumatakbo na pupunta kami sa kanila, agawin namin, hindi. Kasi masama yun. Masama yun. Aagawin mo na yung sa kanila, di ba? Tag 100 sir. Malinis na. Dalawa sir. Oo. Pagsasama ra, samahin ta lang. Tawid tayo sir, tawid. Dalawa daw be. Ito sir, dalawa, siguro mga 4 kilo. Dalawang tumpok. 200. Dinagdagan ko pa. Dagdagan pa sir. Doble kong silupin. Magreklamo. Humihingi kasi ng padagdag eh. Kaya dagdagan na lang. Ha? Mga kalahati siguro sir. Kami ay nagtitinda dito ng tahong. Gumagawa rin kami ng ginamos na tahong. Mga since 2019. Ang paggawa nito ay, ito magtatanggal tayo dito. Tapos hugasan ng 3 beses, patuloyin bago lagyan ng asin. Pagkalagay ng asin, kinabukasan ay papasok sa bote para matunaw yung asin. Ganun yung paggawa. Kasi kapag ipinasok na may asin pa, hindi natutunaw yung asin, nasa bote lang buo. Pwede na to kainin, kalamansi na lang ang kulang. Masarap yan, pwede nyo amuyin, mabango. Minsan may benta, minsan wala. Ganun lang, paano-ano lang. Paikot-ikot lang. Paikot-ikot lang. Malaking bagay ang naitutulong ng tahong kasi dito, sa binubuhay ko sa pamilya namin, dito kami kumukuha sa mga ganansya, may estudyante, yung estudyante, gastos, ganun. Gagawin po natin ay gagawa tayo ng baduyang tahong. Maruyang tahong. Yung gagawin natin galing talaga dito sa shell kasi mas masarap pag galing dito kasi nandito pa yung katas niya. Bukod dito sir, nagtitinda pa ako ng talaba, mga ginamos, tahong crackers. Dito lang galing din po yan sa Yabong po. Yung lahat ng mga tinitinda ko. Yung talaba po, abot siya ng 3 araw. Yung tahong naman hanggang bukas lang siya. Pag hindi na uubos, ginagawa na namin ng, yung ganyan na siya. Yung tahong meat na. Ganyan lang siya, pang adobo na yun. Pwede ring maruya, gawing maruya. Pero mas masarap kasi pag galing dito, gawing maruya. May sabaw pa. Yung nanay at saka tsatay ko, matagal na silang nagaganto kasi dito sila na ninirahan. Yung hanap buhay, ito na talaga, mga tahong. Yung umaabot po yung mga product namin, sa hanggang Davao, Maynila, Bicol, Leyte. Abot pa nga ng Cebu. Kanina may bumili, Cebu, dadalhin nila sa Cebu. Pagkatapos ng tahong at saka harina, lalagyan natin ng tubig. Paminta at betchin.
Nagluluto po ako ng tahong na adobo. Ano lang, sibuyas, lasuna, oyster sauce, ricado, paminta, asukal, at saka labuyo. Optional lang. Opo, papaano lang natin na matuyo. Hayaan lang po muna natin maprito para hindi po siya matubig. Bukod sa may negosyo kaming tahong, nagpapaluto rin po kami. Mayroong lumpiang tahong, rellenong tahong, adobong tahong, at saka curry tahong. Meron na rin Bicol Express na tahong. Sino na order? Marami sir, may mga dumadaan. Tapos nagtatanong sila kung may mga ganun, pwede magpaluto, tapos babalikan na lang nila. Order lang sa labas. May peso naman po kami sa labas. So nagsimula po ang tahong crackers namin noong isa lang po itong investigatory project ng nanay ko. Pangalan po ng nanay ko ay si Luz Noronia Onyas, isang science teacher po ng Yabong Central Elementary School. Marami po siyang tinuruan sa paggawa ng tahong crackers. Lahat po dito sa Yabong, mula po sa kanya yung mga recipe, mula po sa kanya kung paano sila gumawa ng tahong crackers. Diyan po nagsimula yung tahong crackers. Maraming tahong ang Yabong, sabi nga bayan ng tahong. Kaya po naisipan niya na gawan niya ito ng chips. Okay, ngayon naman pupuntahan natin ang journey kung paano kami gumawa ng tahong crackers. Okay, una po, papakilala po muna ko po muna yung asawa ko. Siya po yung master sa pagtitimpla ng tahong crackers. So ito po ang ginagawa po niya, yung mga sangkap ko po, siya po yung naghahalo. Then pagkatapos nito ay pupunta na po doon sa paggawa ng dough. Yung tahong broth po ang mahalaga doon. Yun po ang nagpapalasa sa tahong crackers. Linalagyan din po namin ng flour. So, pagkatapos haluin yung mga ingredients, magiging buo na yung dough. So, pupunta naman tayo dito sa roller machine para ano po yung dough niya na ano. Ito po pala si Brian, yung namin, roller mulling machine master po namin siya. Okay, pagkatapos po dito sa rolling machine, pupunta naman po tayo dito sa slicing area. Okay, ito naman po si Buboy, siya po yung master sa pagkakat ng crackers. So, pagkatapos pong i-slice yung dough, ngayon naman po ay pupunta tayo sa pagpiprito. Ito pala yung anak ko, kaisa-isa kong anak na lalaki, si Butch. Siya po yung master naman sa pagpiprito. Pagkatapos po, antayin muna natin na yung oil bago po mga
at least mga 20 minutes bago po siya i-ano sa packaging area. Dito naman po yung pag-pack ng mga produkto po namin. Ito na po yung finished product ng tahong crackers po namin. Salmaniko. Dito kahit hindi pa masamang panahon, marami pa nagtatahong. Kung hindi na pinapayagan, hindi na mapalaot. Nasa labas pa ito ng Philippine Area of Responsibility, pero in the next 48 hours, inaasahang ito'y magiging isang ganap na bagyo. Bukas, Miyerkules, inaasahang papasok na po ito ng PAR. At pagpasok ng PAR, ito ay papangalanang Bukas, diyan na. Ito Ay, ang oo, ito na yan. Ngayon na. Siyempre. At pagpasok po nito sa PAR, by Thursday, ay inaasahan na pong mararamdaman na ng mga nasa eastern sections ng Southern Luzon, Visayas, or northern section ng Mindanao ang terrain bands po nitong bagyong Wilma. Base sa mga nakikitang models ng pag-asa, posibleng umabot ito sa severe tropical storm or typhoon category, hanggang typhoon category po. At pagdating po ng weekend, ay inaasahang magla-landfall ito sa may Eastern Visayas or Caraga region. So kailangan po maging handa yung mga kababayan natin sa Biliran, sa Leyte, sa Samar, maging sa Agusan del Norte, Agusan del Sur, sa Dinagat Islands, sa Surigao del Norte at Surigao del Sur dahil yan po yung area na posibleng maglandfall itong si Bagyong Wilma come this weekend, mga kapatid. So pareho yung track nito katulad ng dating Bagyong Verbena. Again, mga kapatid, maging handa po tayo lalo na pagdating ng weekend. Kayo po dyan sa Southern Luzon, sa Visayas at Northern Mindanao dahil pareho po ang forecast track nito ng Bagyong Verbena. Patuloy po kayong tumutok sa FB page ng Pag-asa. Pag walang biyahe, wala lang. Di pa magbiyahe pag walang kargada. Kumbaga nag-aabang lang din yung Abang truck. lang, oo. Abang lang pag mayroong taong. Damay pala talaga ito. Wala rin silang bayad pag may standby. May standby lang, di man makatabot. Makasakay ba ako? Hello. Pare. Ay, di na sabot. Hindi na sa... Ano? Di yan marunong. Ano lang. Katorong kita. Ako tawag na siya. Nalabi mo na yun ito. Yun na yung final. Pwede nga mag-episode. Walang ano nga. Wala din. Merong pira.
kasi walang bangkang rain po. Okay. So useless siya talaga. Pero kung walang ulan, game tayo. Oo. Yung tahong nila, kasi wala namang tayo papuntang Bicol tsaka sa Davao. Sa malapitan lang po yan, papuntang Burungan, yung gano'n, yung diretso lang yung biyahe, yung dinadaan ng barko. Kasi mayroon daw bagyo eh. Hindi ko naman alam kung talaga may bagyo, hindi naman ako nakapanood ng TV. Pero siguro may bagyo kasi nag-cancel kasi yung barko eh. Malaki po. Pati yung pagkain po, problema din yan kasi siyempre iba, umaasa lang din po sa yun, ang hanap buhay namin sa pagtatahong lang po eh. Yun talagang kinagisnan namin hanap buhay eh. Pagtatahong eh. Oo, wala talaga ganito. Tingnan mo, naka-standby lahat ang iba. Yan, mga naghahanap buhay yan. Dahil nga walang biyahe, yan, nandito lang, nakatambay, gaantay kung anong mayroon ngayon. Naghahanap ako ng tahong sa ilalim. Kaya lang madilim. Dito po kami nabubuhay. Pangarap ko po sa Viabong, yung sanang mas maraming pang pumunta po dito
Para matikman naman po nila yung iba't ibang luto ng tahong. Sana po marami pa pong tumangkilik sa mga produkto namin, lalong-lalo na yung mga nagtitinda ng tahong, hindi lang yung mismong tahong, maging sa kanila, sa mga produktong nagagawa namin mula sa tahong, tulad po ng tahong crackers. Ang pangarap namin talaga niyan, matagal na, malilit pa kami. Gumanda ang yabong habang nandito pa ang tahong. Sana marami pang mas maraming bumibili para maraming kita. Para medyo maahon-ahon naman ang yabong, maahon pa ng, di ba, yung umangat pa. Para sa lahat ng mga nag-ano ng tahong. Yung umunlad talaga, makilala ng buong Pilipinas at sa labas pa ng Pilipinas. Kung maganda ang ng produkto ng tahong na pupunta sa ibang bansa, di siyempre, additional yan dito, tulong sa bayan namin. Sa mga kapwa ko tagayabong, magtulungan tayo para sa ikaunlad ng ating bayan. Para pa yung produkto natin, makilala pa.